Good evening mga ka-YouTubers. Ito po ang nangyaring baha sa aming munting kwarto dito po sa Aganan, Pabia. During po nung Typhoon Goring. Wala namang signal number sa Iloilo. Pero dahil sa bagat, napakalakas po ng ulan dito sa amin. At kami ang catch basin dito sa likod. Kaya ayan, pumasok siya sa aming kwarto bandang alas 8:30 ng gabi. Salamat na lamang at mababa lang naman ang kanyang tubig. Kapag-prepare kami at itaas naman namin ang mga gamit. Pero ganun pa man ay nakakapagod syempre maglinis at magligpit. Oo. Ngayon lang naman pumasok sa kwarto ang tubig ulan dahil barado ang mga tubo dito sa labasan. Maliit kasi ang tubo nila, dapat mapalaki yon. Plus, nagpinadera ng may-ari ng compound na ito ang likuran, sinemento. Dati kasi pare-parehas kaming binabaha, abot din sa kanila. Para daw maiwasan yun, kailangang isemento yun. Ang nangyari, sinulo namin ang baha. Kami na lang po ngayon ang binaha at itong katabing kwarto namin. Pero nakikitira lang kasi kami dito ng libre, kaya wala kaming karapatang magreklamo. Anyway, hindi naman araw-araw umuulan ng malakas. Laban lang. Pwede naman kaming matulog sa tindahan, kaya lang hindi nga kami makalabas. Natrap kami dito sa loob ng kwarto dahil malalim dyan sa likod namin. Pero pag humupa yan, lilipat kami doon sa tindahan. Hindi na kasi kami pwede lumipat sa Bilyabita kasi alanganing oras na. Baka di kami papasukin ng guard kung lagpas alas 12 na ng hating gabi. Mabuti na lamang at napakaliit lang nitong kwarto at kukonti lang naman ang mga gamit namin, kaya hindi ganun kahirap magtaas at maglinis. At kaming dalawa lang, wala na kaming iintindihin pang iba. Hindi na namin natapos linisin yan kasi nga may tubig pa din na pumapasok mula dun sa kabilang kwarto, kaya nagdesisyon kami kinabukasan na lang linisan. At lumipat na lang kami doon sa shop at natulog na kami at nagpahinga na. Siguro mga 12 or 1 o'clock ng madaling araw nakatulog na din kami. Habang si My Loves ay nakikinig ng balita sa radyo, baka kasi umapaw ang Aganan River, kailangang ilabas niya ang sasakyan, si Shanks, ang owner namin. Salamat at hindi naman umapaw ang ilog, ang Aganan River. Thank you, Lord.